Good morning! Ayun, nakalis na yung mga bata, guys. Tapos gusto na mag-breakfast nito ni tatay. Yeah, ba't mo pinaano? Demonetize na naman tayo. Ayun, nakaalis na yung mga bagets. Pinapadala ko sa kanila yung mga books nila mamaya para i-review ko. Tara na, mag-coffee na muna tayo. Hello guys! Magandang hapon! I'm so sorry. Napapasarap ang bakasyon namin dito. Di na ako nakapag-vlog kaninang umaga, diba? Anyway, ayun, we're off to Kalamazoo Bayan. Para sunduin yung mga bagets and dadaan ulit ako ng bank para mag-deposit sa isang stocks na in-order ko. Yun. And matutuloy na ngayon yung pagbili ni Daddy ng TV. Kasi kahapon mga mga basurahan lang ang nabili namin, di ba? So yeah, let's go. Sa tayo? Sa Mandawi tayo. Speaking of aparador, guys, ayun nga, sa Mandawi kami bibili. Hindi ako magpapagawa kasi na naman nakalinis na sa loob nung sala. Pag nagpagawa ako ulit, di ba magpipintura na naman yun yung spray. Yung talsik na naman ng doon, masyadong malikabok na naman. So sabi ko, bili na lang kami sa Mandawi. Since may bagong bukas na Mandawi dito sa Nueva Ecija, may nagtag sa akin nun sa Instagram. Ayun, October 5 sila nag-open. So, puntahan natin tomorrow kasi bukas half day lang yung mga bata. Ayun. And carry na nilang mag-commute from Bayan. Kaya pag half day sila, nagko-commute lang sila pa-uwi. Ayun. Punta tayo bukas sa Mandawi para bumili ng cabinet nga. Since lang naman yun, sa guest room lang naman, kailangan lang naman dun maliit na cabinet, pandamit. So yun lang. Gala tayo tomorrow sa Cabanatuan ulit. And ba? Baka mamaya or hopefully maabutan namin ngayon. May deliver ngayon yung from Pampanga pa kasi nagpagawa ako ng 3 ba yun? Itlog. Gagi. Accent chair, ayun, gawa na siya. Tapos dapat papadeliver ko siya sa Maynila. Sabi ko pareho lang naman yung delivery fee. Dito ko na pinadiretso sa sa Nueva Ecija. Pero imimit ko lang siya sa Bayan kasi kawawa naman pag pinapunta ko pa doon sa sa Karanglan. And baka hindi nila makuha yung daan at papasok pa kami from highway, papasok pa kami. So baka maligaw. Sabi ko sa pinaka-city na lang kami magkita. So sana maabutan namin ng mga 5 o'clock or 6 o'clock ganun para madala na namin pa uwi. Ka-excite! Nakabili din ng or nakapagpagawa din ng gusto kong accent chair para sa sala. Diba? Sabi mo, my loves. Bigat mo day! Paano gusto niyang mag-overtake kanina? Sabi ko, gusto mo ba itong ganda ng asawa mo? Tumamatay lang sa car accident. Napapapoy pati siya sa akin. Pero joke niya lang yun. Nakakaloka. Hindi naman tinitira mo din. Yung kasi sabi ko sa kanya, ayoko mamatay sa car accident. Gusto ko pag namatay ako, maganda ako. Hindi na mabubuksan yung kabaong ko. Dahil basag-basag ang mukha ko, diba? Nakon. Pero ayun nga, parang nakakaloka sa Che, sa maganda ako. Feeling ko maganda ako, kaya wag mo akong patayin sa Umayos ka. Anyway guys, joke lang namin yun baka may magtaas na naman ang kilay dyan hindi hindi makasabay sa namin, lokohan namin mag-asawa. So yeah, let's go. For sure mag-aanong mga batang yun magre-request ng McDo kasi kahapon wala talaga, dire-diretso lang kami. Takot ang parinig, kala lang ubra sila sa akin. Hindi sila nakapag-McDo kahapon So ngayon sigurado hiyaan sila Kaya nakapili na siya guys ng TV. Na-testing na rin. Actually guys, sa gaming Yan, Bravia ulit. Same nung Same yata yan daddy yung nasa kwarto natin sa Pasay. 55 yun. 55 yun. Ayan. Ayan, kumakain na sila dito sa McDo. Pawisan tong batang to. Kapal yung local.
Yan, pinakain ko na para pagdating doon, magre-review na lang. After mag-review, saka mag-dinner. Kung sino pa yung di naka-jacket, siya pa yung mas pawisan eh. Oh, mate ko, lagi ka naka-jacket. Ang init-init, nakakaloka. Favorite. Himala, nag-rice si Pia. Bibihirang maparice to eh. Ito na mo, ang nipis-nipis oh. Sus! Ayun, sakto din kausap ko na yung ano guys. Magdi-deliver nung ano, nung chair. Paano na daw? Malapit na sila sa Walter. Pili ko nga doon eh. Hindi pa lang nasisin yung ano ko, yung message ko. Yes, sa'yo. Bumili pa ako ng Lomi doon sa malapit sa school nila Chris kasi sinundo ko na lang sila. Sinundo namin sila ni Pia. Gawa nung walang ano doon, walang parking, nakakasikip. Baka pick up namin kay Pia. Umikot na lang kami. Tapos nag-park na si Daddy dito sa McDo. And then, naglakad na lang kami. Sinundo namin itong dalawang lalaki. Na kung saan-saan pa pumupunta ah. Hindi magsabay. Naghahanapan patuloy. Ba't di ka umiimik kuya? Gutom ka? Ikaw, Pogi. Pangit ako. Ikaw, pangit. Sarap. Sure. Ang aga nila nakarating ha, galing Pampanga. Ina-expect ko mga 6 or 7 pa sila. Ayun. Hindi na kami ano. Mabuti naman at di na kami babalik ulit. Diretso ano na. Diretso pick up na. Ang galing. Hello ma'am. Dito ka ma'am. May baby ka. Kasama pa si baby. Ay, sorry baby. Ay. Ano, 12 kilometers pa po. Eh, sakto kasi nagsundo ako mga bata. In-expect ko nga mga 7 pa kayo. Sabi ko baka bumalik pa ako. Yay! Ah, ang ganda. O, diba? Dilaw talaga. Kasi si mama against yun sa dilaw eh. Kaya dilaw yung pinagawa ko. Pangasar ki mama. Ha? Ilalagay po sa... Apo. Ayan, oo. Kayo lang gumagawa nito, ma'am? Ang galing, ang bilis. Nagkakapakita nyo lang sa akin nung ano ha, nung tag dito. Oo. Hi, baby! Kapakita nyo lang sa akin nung fabric. Tapos, mga isang araw, nag-send na siya ng ano, finished product. Yay! Thank you. Sa bahay lang na po yan, ma'am? Opo. At syempre, ayan yung aking ano, bride chair. Charot. Opo. Ayan. Kila mama ko na gano'n. Anong pangalan niya, ma'am? RCL po. RCL. RCL, ano yun? Carpentry. Carpentry. Sa, ano kayo, Betis no? po. Ah? Betis. Pampanga? Opo. Ayun, Pampanga pa sila galing. Thank you sa pag-deliver. Eh, wait lang guys. Magbabayad muna ako. Uniform ko. Gubad na to. Magkano na lang kami guys? Magta-tricycle na lang. Kasi hindi na magkakasya kay, ano, kay Tonton. Gawa nun yung TV. Pinasok na dun sa, ano, sa loob. Tapos, tinawagan ko sana sila nene. Kaso, nahiya naman ako. Kasi babalik pa ganun din naman. So, magta-tricycle na lang kami. Paano ko uwi? Yan, mga bagets. Diba? Para may thrill naman. Mag-commute tayo. Ayan. Marunong naman na sila eh. Dito sila sumasakay kapag umuwi sila pag half day sa school. Arkila na lang guys. 170. Para ka rin nag-grab. Na-tricycle yung gamit. Diba? Grab, tricycle. O, diba? 170 lang. Pagsamay nila. Kala ko dalawa na kayo. Dati. Pagod ka na. May review pa kami. Pero at least kumain na sila. Na. Ayun. Bili pa rin ako ng antox guys. Pang ano. Dinner. Para mamaya after mag-review. May pagkain sila. We're home! Ayan. Yung mga nag-taxical. Nakauwi na din. Lalaro ng dila niyo. Pakit ka. Lagi na lang may laso. Lagi naman natatanggal. Ay, ay, ay.
Oh, vlogger na rin yan, oh. Hello! Pinakain ko na mga yan, magre-review na lang kami. Pinakain ko na sila. Magre-review na lang. Ayun. Inaano na, siniset up na ni Daddy yung TV. Super excited talaga, di ba? Ayun po, di ba ba kontento ang TV dito? Akala mo hindi na. Hello guys! Hello guys! Hello guys! Tingnan nyo yung damit na binili ko sa kanya. Pang 1-year-old yan. Pero ayan na. Ano na? Masikip-sikip na. Grabe naman. Grabe naman. Fit na agad yan. Ay, hindi naman. Hindi naman daw. Hindi naman daw eh. Oh. Hello? Hello? Ano? Ayaw ka kargay ni tita. Ayaw kargay ni tita. Ha? Ayaw. Yan. Ang ganda naman yan ah. Ang laki pala guys. So worth it naman yung ano. Yung binayad ko. Ah? Ito? Ito 4-5 lang isa nito eh. Ito may 7. Ayun. Ito nagpamahal dyan yung mga ano eh. Medyo may ano lang oh. Siguro to sa ano. Pentel. Anyway, pwede na yan. Ganda. Yan. Cute. Ayan na! Yung bata batuta! Kanina ko pa inaantay ito eh. Aba, si Nene nag-drive ah. Bulaga! Ah! Nakadalawang tulog na kami. Ano? Nakadalawang tulog? Ano, kumusta driving ni Mami? Nakatulog na po ako, tata. Hello! Ano, baby? Hello! Ano? Okay ba driving, Mami? Nakatulog ka na? Wala si Lola. Si Neneng! Labas na dyan, Neneng! Labas na, Neneng! Ito lang, oo. 6:30 ata kapag labas ko, wala na kayo. 6:30? Oo. Ay, umaga kami kanina. Malaki eh. Baka ano, iniwasan ako ng mga bata kasi sabi ko magtatanong ako doon sa pinare-review ko sa kanila. Pag ano ko, labas ko, wala na kayo. Ito si, ano eh, ngisi eh. Ah, ay, bungal. Isun. Ang tagal nyo. Namalengke pa kayo? Muli ang makulam. Mm. Ito daw ang gusto nila eh. Isaw, nakabili ka isaw? Ay, oo nga. Hala, chinat pa man din kita. Eh, wala akong data. Nakadila na naman yan. Bisa si Lolo doon, no? Si Papa nag-aayos ng ano, mga kahoy-kahoy. Nakadila. Check natin ang plantasyon. Plantasyon ni Lolo. Puro sili. Paano pag nagmahalang sili, mahirap na naman makabili eh. Ayan. Net pa rin guys. Lahat yan? Pati to? Mga sili laman yan? Wala pa naman. Tatanim akong patatas tong ano. Patatas. Yun ang palaya yun eh. No? Gumagapang na. Itong kundol oh. Kanino kaya yan? Diyan, sapit ba? Sa kapitbahay, kaso pumasok sa atin. Atin na yan, automatic, di ba? Oh, nangapit bahay yung kundol nyo eh. Amin na yan. Joke lang. Ayun mo. Nakatikim na ba kayo niyan guys? Masarap yun eh. Kinikandy yan, kundol. Pero Nagawang sabi candy. nila ano, parang upo lang din. Pwede bigyan sa sardina. Pwede. Ang dami na. 4 na oh. 1, 2, 3, 4. Yung bubot pa yata, pwede. Nakakatawa eh, no? Oh! Antok na, baby! Antok ka na sa pagdadrive. Hinantok ka! Kay Chris Pulo na naman to, may deliver. Akala ko yung box. Sa computer na naman yan, sigurado. Lokong batang yun ah. Pa-COD, wala namang iniwang pera. Classic Magic. Rubik's. Rubik's Cube. Ah, Rubik's Cube. Yan ang mga anak mo. Diyos ko, Lord. Sige, yun. Talaga. Ay, sige ako. 170. Pinangalan pa niya yun, ikaw ba magbabayad? Baby, oh, may cut sa likod mo, oh. Ming Ming! Ha? Nabanta niya mami niya. Sarap, oh. Ensaladang talong.
Tapos, pork chop. Ay, ano lang? Lemon pork chop. Masarap nga yan eh, yung ganyan. Para yung taba niya, medyo ano. Okay, sana kanina eh, roasted na eh. Kaso umapoy. Apoy. Hello, big girl! Hello! Uy, ka. Hi, Cherry. Ang bibi namin na. Ano ba naman to? Hindi na naikot. Tipid na tipid. Hangin eh. Sabi ko habang wala pa yung mga bata, magsasaing muna ako ng brown rice. Hala, pagbigay ko kay Shane kay Nene, ayan na. Nakita ko na yung ano, mga bagets. Where is Dilan? Andiyan, kasunod nila. Kasunod nila. Tatlo sila eh. Gusto kaya exam ng mga to. Mini, mani. Oo. Ano? Ano? Hindi mo mabok yun. Hirap ng exam, no? Sakit sa mata. Yung mat na ano ko, Na ano? Nasagutan mo? Nabagsak mo. Nabagsak mo. napababa ko. Yung TLE pinakamadali sa lahat. Mga ano nyo? Ano nangyari sa buhok nyo? Na-mental block ako sa... Ganyan talaga ang buhok ko. Sabi ko sa inyo, di ba kagabi may binigay ako sa inyong ano, yun ang babasahin nyo. Di nyo binasa. Sa TLE? Opo. Mental block ka? Lagot! Ay, bagsak. Ikaw ate. Dali lang na exam. Oo, ikaw Chris. Easy. Talaga lang. Tingnan natin sa grades niyo. Pwede ba mag-isa? Kasama mo daw lolo mo ah. Hindi pwede umabsent ng 25. Minam ako nito, energy drink ko. No! Parang Kasi sting pag lang to. umabsent ako, Bala ka. magano ako, Minum na. mangusad ako, automatic. Yummers! Meron nyo na lang daw. Kain tayo! Ayan, malapit na matapos guys yung extension. Ito sa kulungan ng doggies. Para sa ano, dirty kitchen. Kasi yung dirty kitchen namin. Tapos ito, dirty kitchen. Yan, may kinakausap na naman ni Ate Jane yung mga aso. Sila nag-ubos ng pagkain nila, madam. Kaya nag-aaway-away sila. Ay, nako. Gusto nyo gutumin na kayo? Ha? Oops! Ano yun? Ano yun? Baka nag-iba na yung mga kahoy doon. Halalagot. Ano yun? Ay, Mingming, ikaw anong ginawa mo, ha? Iba mo na? Parang may nalaglag nga. Ayun, ito deposito to ng ano, sa aso. Anyway, ayan, bukas ano na lang to. Mingming! Nagawa mo? Yero na lang, guys. Yun ang binili namin kanina sa bayan. Ayan, tapos yung lutuan. Yan pa rin ba, Ate Jane, yung lutuan nilalagay dito? Or bago na? Gagawa na lang dito. Ayan, gagawa na lang dito ng parang lutuan. Para sa pag nagluluto ng ano, pagkain ng aso. Para maluwag ang ano, kitchen ni Ate Jane. Kitchen, di ba? Ayan, sa gatong. Kasi marami kami panggatong eh, no? Mga taon pa bibilangin mga panggatong namin, no? Ang dami pa doon sa labas. Nanay-anay na ngayon. Ayan, konti lang guys. Konti na lang talaga. Charot. Ano to tek kanina para bukas? Ayun. Pero mas maganda pa rin magluto sa ganito, ano? 'Di ba? Nakaka-enjoy. O kasi si mama mas gusto niya pa rin magluto sa kahoy. Eh. Ayun, tingnan mo, dalawang ano lang yan, ah. Makakaluto ka na ng kanin ulam diyan, ano? Dalawang kahoy lang. Nakakamiss yung ganyang lutuan. Sa probinsya, no? Kailangan bago magdilim, nakaluto na kami sa ganyan, eh. Kasi yung kitchen namin noon, kusina namin, may ano, tawag doon? May malaking puno, ano ba yun? Yung balete. Eh, di ba nakatakot yung multo-multo na ano? Diyos ko. Sabi niya, Oo. Kaya kailangan bago magdilim, nakaluto na talaga kami, guys. Ayun. Kaway-kaway sa mga ano dyan. Batang probinsya na. Lumaki sa probinsya. Mga nakaranas pag ano ng panggatong, ganyan. Nakatawa kaya to. Mas malakas pang apoy nito kaysa sa ano eh. Sa chillane. Sa stove. Ayan, si Tipi Boy tinali kasi inihian niyan yung sopa.
Mabuti na lang hindi nag-stain. Loko-loko, 2 araw pa lang ata. Niyan niya na yung sopa. So, ayun, tinali mo na siya. Ayan. Then, ito, ano yun din to? Isi-semento. Itong kano lang na itong, ano, poste. Hanggang dun sa gate na yun. Tapos, the rest, ano na yan, guys. Lupa na. Yan, may tatakbuhan na. Patataniman ko na rin yan ng, ano, ng grass. Pala-landscape ko na after netong, ano, mabubunga, tsaka, ano. Ayan, pati dito, patataniman ko na ng mga herbs and spices. Mga shrub. Kayo ng away, ah. Shh! Ayun na pala yung ano, in-order ko sa Lazada na tulugan nila. Ayan, elevated na yung higaan nila. Panay away! Hindi, meron kasing nireregla dito, Ti Jane. Kaya siguro ganyan. See you na, madam. See you na. So, sineparate na namin yung babae sa lalaki. Ayan. Kaso naamoy nila, kaya yan, nag-aanuan pa rin sila. Kala naman nila makakakasta sila. Di ba si ano? Si Chichi. May ano na. Chichi! May balahibo na ulit, oh. Sayang nga lang yung anak niya. Hindi nakasurvive. Namatay yung anak niya. Oh, ganda na ulit ni Chichi, oh. Ayan, bukas magpapaligo ako ng mga doggies. Ano? Ito para ng nanay niya, oh. Kumukha na ni Maggie. Ang taba-taba. Time to sleep na, guys. I mean, Netflix time na. Ayun. Yan ang nagpapasaya kay Daddy. Netflix! Ayan yung TV binili namin. Sorry hindi pa maayos yan. Pansamantala lang yan, guys. Kasi, ano pa? Wala pang gamit. And diba sabi ko kahapon, dapat ngayon is, Daddy, pause mo muna. Wait lang, maganda ito pinapanood namin. Kaso kumain kami, tapos nag-brown out. Kaya, saan ba yung post dito? Yun. Kumain kami, tapos nag-brown out. Kaya na ano, bumalik sa ulitan. Tapos ano pa ako? Ulitan. Tapos kahapon, 'di ba? Sabi ko is pupunta kaming ano ngayon, Mandawi. Eh nagkatamaran, tapos parang ayun nga. Sabi ni Nene, baka mapagastos ka na naman. Ayun. Kaya sabi ko, okay, sige, wag na lang muna. Pagbalik na lang namin galing Bicol siguro. Kasi pag nasa Mandawi ka talaga, lahat na makikita mo, lahat ng gusto mo. Lalo ngayon, 'di ba? Ano, kailangan pa namin ng mga gamit. Ayun, mabibili mo talaga. So, sabi ni Nene, stop muna sa gastos. Kaya, yun, sige, sabi ko, wag na nga muna. Kaya, ayun lang guys, hindi ko alam kung may session sinabi ko. Anyway, good night, see you tomorrow, baka mag-edit ako bukas. So yeah, good night, Daddy. Oh. Bakit? May computer ka? Baby, di ba? Sabi mo may nilagyan mo ng editor yun. Bakit? Oh, mag-edit ako doon. Night, night!